Hello guys, it's another blessed day. Ayan, makikita natin, ayan yung river dito. Masyadong malakas yung current kasi katapos lang ng ulan. So, ito yung area kung saan kami gumagala ni Colette right now. Ayan, very peaceful yung sound of may tumatawag po sa likod, kaya po napahinto. Andyan na po siya. Tumatawag sa likod, kaya po nahinto yung sasabihin ko. Sorry guys. Ayan. No, what does it call? Lalwak. It is dalwak. Yes, it is. Ayan po. River po siya. Kaya ayan.